Rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyaninawa. Tang opinyon, unong dignaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag ngal daw bigat kada kayo amin, apo. Mabig kakabuasan Pangasinan Dagupan. Diyan nga rin na si kapaborito tayon RJ Jimenez, always at your service. Wadya tilalamat niya mga ipasabihin na sari balita, isyo at komentaryo. Ni paakarad saray matuan, Lignay Balay. Nakaulot na nakantabit sa yan kabuasan. Kabuasan na Martes at ating tanagagik Petsa Bentila. Petsa Bentila. At bola na Mayo taon 2025. Sa magtaryon lingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tema na technical side. Ang kapeorom sa manangaro lawas as the faithful one, Engineer Richard Olanday. Ay, age. Ando kayo sa biyahe. Pero bali-bali man so inkuan, inbalikas ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Tumay kwanto, una, nagsawa na ang Pilipino sa politika. Sawang-sawa na sa politika. Ay, sikatutan sa katuan. Talagang makapasawala. Agaw ta natatang tanagagi ka? Oh, by the way, untagi lalamot sa presyo na say krudo at sayin agaw at ating tanagagi. Meron na naman pong pagbabago sa ibalitak. Masulok niya piso lamot. So tago yan na si presyo gasolina. And the same is true at sari arom nira. Diesel tan sa may kerosene. Magano pa talaan tayo lalaingan. Pigari tago yan da atatang tanagagik. At sayan agaw sa diesel 1 peso and 70 centavos per liter. Sa gasoline, tansay kerosene, parihas, 1 peso and 20 centavos per liter. Increase iraratan. Sumpali eleksyon. Sikatute arapan tilamot. Unsusto kasi may busan liyan awat tayo. Anatan ituloy kuya, suminsahe ito. Sawang-sawa na sa politika. Kaya ang mensahe sa aming lahat, hindi lamang sa akin, kung hindi sa aming lahat, tama na yung pamumulitika ninyo at kami naman asikasuhin ninyo. Kaya mabuti kwanto tapos na yung eleksyon, tama na yung politika. Tama na yung politika kwanto. Magtrabaho, gawin na natin lahat ng kailangang gawin. Ay nagkalalulad si kato ta presidente ni taloy taon labala. So konsumo to uno pasla ya presidente na Pilipinas. But along the way, lulod kun man da drive atatang tanagagik si katuye nudnunuton ko. Sana nun pa bago manumpa na Pangulo ng Pilipinas, naisip na niya na siya ay hindi Pangulo lamang
ng mga taong sumuporta at bumoto sa kanya, maging ng mga taong hindi bumoto sa kanya, na siya ay presidente na ang buong Pilipinas, hindi lang ng iilan. Agaon natatang tanagagik. For the last 3 years, anto inarabda, wala taso nanunang ng tayuran programan mararakap, yan na implementala. Katutay epekto na sa may sobra-sobran politika, tasay epekto tuta na tatang tanagagik no panon mo makabawi. Agauntan. Ano ninyo pa? For the last 3 years, anto narurungal tayo kulkulan, balingaan, ubatan, the social media, ubatan, at sari radyo tan telebisyon, daralan, at sari radyo tan telebisyon, say trabaho ko lang to. Pero it's not yet too late, Mr. President. Taloy taon maniingan na, walang manitaloy taon. And the same is true at sari balon irong Iran leaders tayo at atang tanagagig. Sana sa pag-upo nyo sa inyong inauguration sa June 30, kung meron man kayong inihahandang inauguration, sana maisip nyo na hindi po kayo elected official, hindi po kayo naupo dyan dahil sa mga sumuporta sa inyo. At pagka nanumpa na po kayo sa inyong tungkulin, isipin na lamang po ninyo na ang pagsisilbihan po ninyo ay ang buong lugar na nasasakupan po ninyo. Di ba? Agawang tanatatong tanagagig. Huwag nyo nang isipin kung sino yung hindi mga sumuporta sa inyo. Ang isipin nyo kung paano nyo sila matangguyur. Agauntan. Adi mas positive pa yun sa isang leader. Mas makakapagtrabaho pa siya ng maayos. Agauntan. For the next 3 years, i-implement nyo kung ano yung mga pinangako nyo sa taong bayan. Gawin nyo kung ano yung mga sinabi ninyong mga pangako sa taong bayan. Tapeno naningnan ng trabaho kayo, di ang gapi paga. Jadsari on tumbok iralamot yung eleksyon no 2028. Gayahin nyo si Pangulong BBM. Huwag nyong isara ang pintuan. Ni sa kwantot, hindi ko sinasara, hindi umano isinasara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pinto para makipag-ayos sa mga Duterte. Anti kwanto ayoko ng gulo. And he is open to reconcile with the Duterte family. Kayan, ay no si kay manulay, marakap man wali advisors, pero you decide according to your conscience, hindi according to the conscience of those people behind you. Agaon tanatatan tanagagik tanuwalay sa kiditan at sa rarati tutuon man didiktad si kayo, wala ambisyon to, daralan to kayo tan. Ta siyempre pantaryan to may ambisyon to. Pantaryan to may ambisyon to, tapian jaruntan at say dalanan to mawaya-waya. Pero at your expense, pakadaralan nyo labalit. Agaon tan. Kanyan, it's always good to have advisors. Yawalarad bunagyo. But you have to decide according to your conscience. Pero siyempre, antay lahat ating tanagagi ka. What's been done is done. Kwanda mo lante. Agawala. Paano mo nin ipawil may adamage laay. Singa mo tan simspiho ya kwanda singatan salming. Say salming no agni apisit balibalin pansalmingan. Balibalin ng nengen. Agawon tanatateng tanagagi. Pero no naksit. Agmulatan na tuop, agmulatan ni Pawil dati.
no natuop mo man bilang itan, aratay pira-pirasong mga salamin na napisit at ating tanagagig. Pisit walaylay lamat tutan. Agkala makapan ispiho na bali-bali. Agmula na ng sulupam, ya gwapo o dino magangga na agauntan. Piga-pigaran lupa laso na ng namo, tapisit-pisit. Kuntan so aliling tutan at ating tanagagig. Kanyan as a leader, sa gawam, simpitan mo, yasata niya salming, aga napisit. Simpitan mo. Si kata leader ka, simpitan mo, gwardiyan mo tan. Tapian agatan napisit at agatan nalamatan, may aliwan na bali-bali itsura to at atang tanagagi, untan matad panag-ulay. Ang mo derderalan, so in panag-ulay mo, tapian jaruntan, bali-bali yan ang nang nasaray tutuo. Agauntan. Untan irarati pa bali-balin pan pangyalilingan tayo at atang tanagagik. Ya oila komon at sikatutan so unlad kapuspusoan, unlad kanunutan na balang sinansakit sa raray apilin leaders tayo ray at atang tanagagik. Jad pansambadan na ani at sa may inauguration da. At wala inauguration da matitan. Singa si Pope Leo XIV wala may inauguration to agauntan. Si Pope Leo XIV inawat tuman mismo so sa may sing-sing manlapod kinan Cardinal Tagle. Si Cardinal Tagle so ang isulong nasa may sing-sing to ng Pope Leo XIV. Untan tumatitan, anto may mensahe to ng wala may mensahe to ng Pope Leo XIV. Say mensahe to at atang tanagagik. Tuldukan na ang pang-aabuso sa kalikasan at pagsasawalang bahala sa mga mahihirap. Ulitin natin tani antayo singa karuman pigara so heat index tayo 47 degrees centigrade at atong tanagagig. Ang gana wala kalad loob na abong masasali mo at suliknaan mo ang putaputang at atong tanagagig. Nagkalalulan umpaway ka, mampataktak kat agaw nasinit so baog mo, pati siplog na dagam niya nasingob mo ang putaputang agyo nasasalitan. Si katulatan so epekto na sa climate change, si katulatan so epekto na sa pang-aabuso agauntan sa kalikasan. Kayan ag kayo puter na kakiyo nagagik. At sa atratan niya kiyo inter na Diyos sa katawan tapian Jonathan walay nasiruman tayo panguntrad sa iputang na panaon. Naman bilang walay development jagawon niyo sa atin yung lugar, salatan niyo. Mantan kayo. Si katutan, sukuraw, ng Pope Leo XIV. Tuldukan ang pang-aabuso sa kalikasan at pagsasawalang bahala sa mahihirap. Agyulara kukurukam, tundaan nyo latay ayuda di man ayuda dya. Sa inunot nyo, mangipasan kayo na sara may livelihood programs. Tapyan jaduntan, walay napan anapanda inagwagaw para niya panbilay da parad sari pamilya da. Mas makatunungan nitan. Nen sami da nyo ayuda, gasto sendad sa inagaw, kaimbosan ang gapula. So, ni saliuda. Di parihas ya manirap ira agauntan. Agyulara nakakasian. Idan nyo ayuda natin nabuas balot, si bangot lara. Makaimis sira sa ate itiring ayuda. Pero kaimbosan to adi kasi mangot lalamad. Pangit lalamat sa itsura da. Nabalang so inkapugi da, inkaganggana da, inkalimgas da, gontan. Kanyan idan nyura nasara may livelihood programs. Tapian, walay inagwagaw yapan bilay da.
mas makatunungan nita. Nagauntan. Asisi rin. Untol sulik na ibalik kaya ni nasaren pakabatan pa imano malalapunit saray manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandiyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lomboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Kanjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy at ating talagagig sulik na ay balay. Diyan nga rin ang si kapaborito tayo, kapaborito RJ Jimenez, always at your service. Nakakaulap, nakakantabay at sayan agaw na Martes ay magtarilingkor, magtaryon kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Alas 8:35 oras na natin. Akatagay sa cellphone ko at ating tanagagig. Napituyawan tayo sayan kabuwasan. Say unirong onsoblay ya Vice Mayor na say Bali na Binmalay sa umpapawil Vice Mayor Edgar Mamenta. Vice Mayor, good morning. Good morning, good saray. Dumuranggal mo, kapaborito Joseph, kapaborito RJ, sayan kabasan na initan nyo kapagkakataon na makikuyawad si kayo. On. Vice Mayor, natupat mi labatla. Anto tay marakap ya mensahe yo at sari kabaluyan yo ditan at kabaluyan tayo ditan kung ko taga Binmaliak matla kabaluyan tayo ditan at Bali na Binmalay kaya rin nasay agawon eleksyon at sa may Mayo 12. Salamat po sa atan at kapaborito Joseph at pagkakanaw-nawa yan termod ka. Isang pagkakataon po na naman po natin, it is a calling from God ito na tayo ay napili ng ating mga kababayan. Unang-una po, pasalamat po sa ating mahal na Panginoon. Pangalawa, sa aking mga kababayan na sumuporta at nagtiwala, nagbigay ng kanilang pagmamahal kay Maminta at sa buong pamilya niya. Kaya ko po nagagalak lagi dahil ang ating serbisyo sa pangkalusugan ay may pagpatuloy po natin. Kaya mga kababayan ko, nandito na po si Maminta muli para kayo ipaglingkuran. Tingin kung ano man yung gusto nyong sabihin kay Maminta, ipadama ninyo kung ano yung gusto nyong ipadama kay Maminta dahil kilala nyo naman po si Maminta. Ngayon, nandiyan na naman ako sa Sangguniang Bayan, ng ating Bayan Binmalay. Nandiyan lang po ako, nag-aantay para kumabay. At mararamdaman po ninyo ngayon, ang mga kababayan ko na may katuwang po kayo, walay kaibayo at sa atay. Anto ka man niya, isang guniyo, ya problema yo kinan Maminta. Mas lalo la, at kay abig laman na sa pamilya nyo. Okay. Vice Mayor, dakol so excited natin at Bali na Binmalay. Noon to kasi so may magmali performance na sa isang guniang bayan. Will it be full of excitement, full of surprises? Antini bagay sa atan Vice Mayor? Sa atan mo, so sa tay din mo matutupot mo siya kapaborito Joseph, marakapitan, kasay trabaho, nalapuan ko lang kasitan bilang presiding officer as 2 terms Vice Mayor, ang tatayo mo laso trabaho tayo kanyan. Ang tatayo mo, saksakoy, so sa kaloob, kaibami, konsyal, si Ariel de la Conta, majority laran amin. So, I submit myself for the people of Binmalay, yung trabaho, aluan sa atay, baling anto ka may kanunutan mo. Because, mansambak kami nani, manuot kami nani, yasay sambaan mi, parad balay, parad katuwan, nuantoy, pakatulong, at saray tutuon, ang iter na pangkanawnawa, parad sikat sa tanya posisyon. Ya, inkin muso say, At sa kwanda balat Vice Mayor sinasamay abitlayo, saksakila ba la kalobod the position, si Councilor Ariel de la Concha, insaya kay Bayumot, tan si kaya natan so nalagay Vice Mayor, at sa kwanda, although majority na saramay walad bikya partido, at si kaya kalob, at sa kwanda Vice Mayor, wala ni kasi unalagay untalindag ya fiscalizer. Siyempre, ang kapula sa bukor to, I cannot do anything because the majority will prevail dahil sa tan. Si karalanan suwat, tanya na uno, aking pa mo. Anthony man second demotion kan di arilay. Ari nag-object si Aril, pero bukor to kasi. Si katutan, so say, nang ko kanyan say trabaho minatan, unalagayak as presiding officer, unalagayak, yamang kontrol na Sangguniang Bayan, unalagayak, tan unirungak timan, tapiano sa station may nabuo. Tatawag ganda, walay Vice Mayor, a presiding officer, at sa tanya kurom, yagawon may ipresisyon na nagagawa, no kapigan, no anton oras tagmimot ni Anta, tawaray rules,
yagawaan mi tan amay Yes, din da siguro na internal rules mi. Tapi anaanta na sa kabaloyan mi. Untan mo na si Ariel mo na mamaya si Ariel magtatanong din kasi ang magiging role ni Ariel dan if my memory serves me right. Wata na mo sa Vice Mayor, member ya amin at minority member at amin committee. Kukulturante. Yes. Oo. Sa katutan to role ng Ariel na ni ang Guniang Bayan. Okay. At second, Vice Mayor, with the resignation of Vice Mayor Sammy Rosario, say napiperceive na natin, siya pa kasi so na lagi opposition. Will you take that position, Vice Mayor? Yeah, nag-usap din kami ni Mayor Sammy Rosario. I call over the phone Mayor Sammy Rosario. Nang sabi ko sa kanya, Mayor, pwede ko bang kausapin ang mga tumulong sa atin, lalong-lalo na yung mga barangay official, headed by the punong barangay, kangko. Sige, bye, saan antoy labay mo, gawa, kasi agmatira, ito naman na may agmatira na pulyanan. So, kinatungtong kumatira, wala yung tawag ko. Kasi kung kumutod si Kara, I am here, na tinulungan niyo po ako, na sa may laban mo ng Mayor Sammy Rosario. Katunaan po na itulong po, sa isi kayo someday, sa ate Karaw, wadya para sa isi kayo tamparat barang kayo. Siya kasi, kapaborito Joseph, araw-raw winite politiko at bileko sa importante, God given me a chance, yaman sirbi. Aluan sa haratan labat so kapitan niya kakaibabi, entire municipality of Bimani, kapitan man niya ako kaibag, may kaiban to kaman niya klasiran totoo, yawatan niya, agda kabi atalosan, I will serve din. It is because my opportunity to serve the people that God given me. At may babagakyala ng na may imalagayak din taplado. Sa kinarukod katawan, ay atuwaya. Namandan kayo bali na bimalay, kasuya suminsahik, dan imbagakad katawan niya, amalsad siya, katawan yawi, siya dahi kang ko. Labay ko'y umpawil, talabay ko'y mansirbi lamot, at balay ko. Labay ko'y umpawil katawan, talabay ko'y untulong lamot, at balay ko. Labay ko'y umpawil katawan, talabay aroon pure anak mo. Imbaga itan tanimbawag ko, at sari kabaluyan ko, tan atalusanda. Ngayon, wadya akla, alagaran milabat so sa tay, inapukin meditan nani ayat balay, irong mino July 1, tapi may imbagak at katawan sa katuuan, yung sinabi ko, that God given me a chance. Initan to ya talaga. Kasi kwantuman, the voice of the people is the voice of God. So, katod, sa ko, salamat katawan. Antag mo yung lugar ko na nang moment na nakaulaki mo ladya. At man wuwuki nga sa pusok. Tan sa kanunutan ko, wala o Diyos yung tutungtong. Kaanggaman ang tutay na iter ko, yan mulmulag, aliwan si katutan, so pinagkatan ko. I trust God, it is because God, iapir to kadiman, tapi sa ray tutuo si kasum. Tasay anak pun daray tutuo na Diyos, may tuo ya unalagay ya makatalos butot si Kara. Isoldong ko labat la Vice Mayor tawala may imbaga ng Presidente Bongbong Marcos. Ya tama ng politika, ibigay na natin sa taong bayan yung serbisyo. Oo, dugatan na. Adangal kumata ng Karabian nan salita. Siyempre, ang tama paborito Joseph kagaborito Arje. Atan so wala ud puso. Imbagak lang ni man imo na sa imbagak ya sabi ko man trabaho para to wala so local chief executive me i-congratulate ko Mayor-elect Pedro Emerera, congratulations man trabaho para sa sikato hanggang manwatan na ibagadaya do para kami nabuutan so sa ate watan niya sanggunian sa Vice Mayor ang gapoy niyo di siyempre ang gapo mo sa pag-anak ng takaton isabmi ko'y sarili para baloy pitulungan na kinan Mayor Emerera tapiano sa tay uksoy na baloy ito watan taan tayo amin niya measure antok naman niya ipas na Mayor Pit nani undalan nat sanggunian tan approve da sanggunian watan ba yaman preside siyempre ang tigawon ko ita majority right unluyo sa takano sa uksoy na balay at watan as long as they say Yaya Carda yakapilot watan so kauksoy to bro. Okay. So you will be joining the inauguration Vice Mayor sa June 30. Lahat na ba kayo sabay-sabay?
Sikato tayo gawin tayo, matan tayo mo atlanti ay, ang gano ag tayo mo tira kay ba, ibabagakladan ni man, si maminta watan niya, say uluton lanan at man sirbi at katuuan. Alangan na ako na ipanangnang susatan niya, may panangaro kag balay ko, na initanak na panangaro pang kanawan ako katono, watan latan, sabi tayo, nanangnang tayo katuuan, tapi ano, nanangnang damot, ya sabi ibabaga ng Presidente Marcos, ya sa konto, kalmulatan so sa tay politika sumpal la kanto unla tayo piano malikot sa balay nanang nang dara may buto da di man na inauguration mi tapiano si kami mo tan si karaot watan so sa tay likot tamo ta amay bimuto ra kasi sika sa ada ka nang paano tumanay. Okay, so last aliwak ya unman ya kalakal na sa kaya politiko no ako ra kay babilbilang agakawala andi paano nang danani ya si maminta everyday yawatan at baloy yung manalalagar at sari katuuan yawatan mo so sari kakaibatuya elected official ya newly seat of elected official at baloy na bimalay. Okay, so lastly Vice Mayor, wala mo tayo mensahe yun ang itar kayo mensahe la si Mayor Pete Merera, wala tayo mensahe mo at sa rin na kaiba yun na ani at Sangguniang Bayan. Oo, siyempre lahat po ng aking makakasama dyan sa Sangguniang Bayan ipanang po sa pipiulo po sa isi kayo. Tapi ano, kabat yak mutla, I've been there, nakasama ko kayo na naging graduate council ako, 3 terms, tapos 2 terms vice mayor, kakabat ko lara, kabat na mutla ugali. Katon agla tan unarawi, susatay, ulupan may mutitan. Kasi siya mut, Kabapurito Joseph, si katutan susay, ugali ka talaga. Hanggaman asumpalate election nung ini-interview ako ni Kuya Urlib minsan sabi ko sa kanila araramay totoo ya ganisa siya sa kung karasong pala election no andi kayo ako alika sa sarili ya may plano ya kanyan si kayo so nang pabis kagud siya anang nang po sa araratay baser yun siya kung to kamantik minto ya unya si maminta anang nang kuya na maliwag yung mapababa at sa sikarta. Kasi katuraratan sulabay na ito po. Ang gano, bukayan mo tan su komento daan maminta, makapoy man laya salita, ako nang comment ditan, ta aking pa mo. Kabat ko karili, kabat ko yung katuok, aking lang ko niratan. That is the disturbance of my gagawon ko at bilay. Akala man papay stress, mo ninantanong kay tanaman ng pakang kay pantat. Mas masakit. Kato mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyo sa pagkakataon muli na ibinigay nyo po sa akin. Hayaan nyo na mapaglingkuran ko po kayo at inyong buong pamilya at ang ating bayang Bimaloy. Kaya maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay mo sa akin. Kapaborito Joseph, antamot kabandaan taka at bali na Bimalir, you are from Pasing katon. Salamat balbalog sa sika. Kung ano yung may tulong ko sa inyong mga kabarangay, sa inyo lahat naman nakikinig dito. Ngayon ito masasabi ko natalo ang aking kabayan party list. Kaya yung mga konsiguro sa ospital pag-usapan po natin. Handa akong humarap diyan sa inyo. Tumulong din ng konti para hindi po kayo papahiya. Atan sulabay kon ibaga paborito dito. Okay. So wala ni Sirenso na ilalanda Vice Mayor at anin wala rin man sakit, wala ray inatiyan, antay latan say tampulya kuruwanda assistance. Wala ni diyan ay maminta as long as wala government hospital makatulong tayo taanta tayo ready klabinto at government hospital. Watan si Congressman Mark Uwang ko, watan iraratay senador ni salamat akaluom mo si Camille Villar yan tayo mo kasi katumo so say imbawag pud bali na Bimaloy o akag item na pundo jay siyempre wala masukit. Antang say walang tanunutan ko natan say aarapon ko amay asingran ko laan ko yatuo tapiano at balay ko yanita na pagkakataon at walong singer mo tad siya agak nga bayngan kumun yung tulong kan makatulong at butod si karatang pamilya da at sayang ka rin natan wala nire ang tatawag at amin niya lugar wala bata bali na Bimaloy wala rarong may bali na may kakasi dahil may talagang balag sa biling da katon sa kongko andi bali ya aga kapaway si Congressman Salo pagpud si kara kodyak ni pero maer mo na katan mo ya talaga ya tuloy katon sa kongko
ayaso ken nakatawan ko ang kuta wat anak mo ta talaga tayutad kapaborito Joseph ya inanarok so kay kabayan partilis sa bilay nun maminta no ang gapuman ya yan ano yung tayutan. Okay, thank you so much Vice Mayor and good luck po sa inyo. Salamat po sa inyong pagbibigay pagkakataon at opportunity makapansalita ko sa istasyon nyo WGL saya yung programa nyo si kayon aminditan kapaborito Joseph kapaborito RJ at sa aratay watan niya maang kikimo yun sa istasyon nyo balbalog ya salamat kumon saya gayon watan te pagkatulong do wadyak labat para sa kayo tan para Diyos tan para sa aratay kapaluyan nan maminta kapaborito Jose, yes. Ay kaanta ba yun? Abig laman. Itaktak mo, maminta. Salamat. Yes, thank you, Vice Mayor. Si katutan na tatang tanagagik si Vice Mayor Edgar Mamenta mas kapkabat dan itaktak mo Mamenta aganta na tatang tanagagi ka so aringal yung man so sama interview tayo naman bilang at wala rin pang kaukulan yun wala ni rin asinggaran tayo pero aman lang tiya tatang tanagagik karumanan tayong tuloy ang kagailangan sa kayag yanunutan na tatang tanagagik agilabat anunutan hanggang sa kay duara talura kumun labat ya party list based ya Pangasinan based at atang tanagagik sinuportan nyo kumun pigara tayo taga Pangasinan pigara tayo butante taga Pangasinan milyon tayo ang gapulabat sa kalusot hanggang sa kay Pangasinan based ya party list at atang tanagagik agay mo lay ginawa yo. Samantalang araratan niya partilis nga say ay abanti Pangasinan Ilocano no wali man sakit at sikit tampul makatulong matira sang kagawat tayo labat ira tatang tanagagik lanti labat ira di tanad bugal yon taditan so opisina da atatang tanagagik na sa tayo abanti Pangasinan Ilocano sang kagawat ti labat no walay inatayan tayo atatang tanagagik walay na andibilay miyembro na pamilya tayo siyempre biglaan araratan ira may biglaan ya incidented bilay tayo yan ang maminsan agtayo lang ti akatari at atang tanagagik agauntan kanyan kaukulan tayo assistance manlapod saray makatulong at sika tayo agauntan no walay na andid bilay sipay na batikan tayong tampol tepen walay manikuro napikurawan tayo isaliw tayo lungun agauntan anto so nasinggra tayo natanay laan tayo natanay at atong tanagagik ni saksakay ni saysakay ni likod at sararatan niya nitutulong na saray party list singasatan so abanti Pangasinan Ilocano edukasyon anto yung edukasyon scholarship at atong tanagagik naabagay ko so sitwasyon na sara may ugugaw ni harapan pa ni na urong la kaya rin may June la unurong lalamat ireugugaw at atang tanagagik pangalanday scholarship da na tanay laan tayo na tanay ngaki no mabis ka ba yung muscle ko dakdakal so itagtug ko ulo to jad muscle ko dakdakal pasensya kila tatang tanagagik ta agaylay pakaerman ko mata agyula anunutantan agyula ninunutan na tatang tanagagik to ay laan tayo natanay imbis di dakdakol ko munso na asinggeran tayo na ta siyempre antela pero los buenos antayo matlara jad sari aroma politiko no agda kano wala ninsan siya may ugali daya no agda ka kabaguan agda ka itdan agda ka pagamuran na anggan sakay kuting sakay kusing ditan agagi kagauntan wala rin untan niya politiko pero los buenos pero siyempre wala mat singasig
Vice Mayor Edgar Maminta, si Contulanti, ang gano agta kayo kay iba. Ang gano ag inulop, tulungan ta kayo. Uy, lakumon, yon tan so, amay panuntunan, nasare arum ira, ya apili, ya man uloy, at sa ilob na talitaon, ya ang gano agtuka inulop. Once ya man kaukulay tulong mo, tulungan mo. Ta sa inunot mo sa Diyos, agaon tanatatang tanagagik. Sa inunot mo mula si Presidente BBM. Anto ibabagato ng Presidente BBM? Sa ibabagato ng Presidente BBM, nagsawa na ang Pilipino sa politika. Tama na yung pamumulitika. Asikasuhin naman ninyo ang taong bayan. Magtrabaho, gawin na natin lahat ng kailangang gawin. Kasi you will never know. You will never know. Sa ibilay tayo malanti, ag tayo na siguro, no hanggang kapigan, agaw tanatatong tanagagig. Wala may masilnatan, nabwas at wala ladkin. Akauna laso salito agaw tanatatong tanagagig. Ay, by the way, we would like to express our deepest sympathy nga pala kay sa family ni Madam Judith Reyes. Ito po yung may bahay ni former board member at kasama natin dati sa radyo na si Nicky Boy Reyes. In behalf of Lignay Balay, would like to express our deepest sympathy to the bereaved family of former board member Nicky Boy Reyes. Condolence po, sir, ha? At sana, ulitin natin mga kapaborito, ha? Ulitin din natin na yung panawagan ni Pope Leo XIV, tuldukan na ang pang-aabuso sa kalikasan at pagsasawalang bahala sa mahihirap. Ngayon, kapulay malami oras sa'yo, tatong tanagagi ka. Ang tabayanan na po ninyo, susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Maong ni kinay kapaborito Joey Baby, ta ang gano'n naksawan, kasumpot ton abong, walay ayayam to. Walay ayayam to agagig. Walay ugaw, yasikasun to. May apo to. Mga sikan la. So hanggang bukas na muli mga kapaborito, sa ngalan ng ating kapaboritong RJ Jimenez, always at your service. Ay, by the way, magano, at paano wala ramen ng minsay, pasensya kila, bason ko pa magano, antisakya unagwat jadgirungan ko ay, taniwalura lamanaya, yung comments. Hello, good morning sa ating best friend, The Pogi, June Jubilianos ng San Fabian, Pangasinan, Nibaliw, San Fabian, Pangasinan. Kay Madam M. Alipio, sabi niya, good morning po, Vice Mayor Edgar Mamenta ng Bayan ng Binmali po, Kwanton. Kay Madam Melissa Fabia Catalan, big thanks nga po pala sa Lingayen RHU2, Jad Dumalandan, lalo na po kay Dr. Giang at Ma'am Nikki sa pag-assist sa mga anak ko na tuli na sila. Oy, balula kilara. Kay Madam Cecilia Morante, good morning idol, pakigreet po kami, Yayo Yoko Batutay. Sa ikwanto ng Poging June, magandang umaga Sir Joseph from Taguig City. Sa ikwanto ni Madam Cecilia, good morning idol, pakigreet po ng happy birthday si Aldrin Paragas ng Civil Service. Yon, Sir Aldrin, happy birthday ha. Si rin sa ila sa magtarilingkor, kapaborito Joseph Kanilang Bakani, akalo pakantabay team at technical side si Engineer Richard Olanday, sa imanang lawas the faithful one. Si po bukas mga kapaborito, dito lamang sa Lignay Balay, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan, paborito!
Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez San Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang puta-putang iran balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang iran sunata. All I dream